para sa mga jack of all trades. So hindi lang sa pagigitarang tuturo natin sa inyo or kung ano-anong mga bagay ang pwede natin matutunan, no? So dito, we have an automatic washing machine ng Sharp. Yan, ESU75GP. Okay? And then 7.5 kilograms siya na automatic washing machine. So ang naging problema niya is hindi nag-i-stop yung tubig. Fill lang siya ng fill ng tubig. So hanggang sa mag-error na lang siya ng E1. Alright? So syempre ayaw natin mangyari yun. Ang possible error niya is sa water sensor kasi na-test namin lahat yung buttons niya. If everything else is working, yun lang talaga kung mapapansin yun. Nag-overfill siya ng tubig. Eh, tignan natin sa water sensor. So it doesn't necessarily mean naman na sa water sensor ang naging problem, eh yung sensor ang problema. So for this case, ang naging problema, ang naging salarin, eh ito. Right? Hindi ko na pinakita kung paano ko tinanggal, pero you only have to do is tanggalin lang tong takip na to. Makikita nyo na yung water sensor. Ito. Diyan yung hose na pinalit ko. DIY lang, ang ginamit ko is actually pang motor. Fuel hose, na ganun din yung laki ng butas, at saka yung kapal ng goma. Alright? So, dito. Anong nagiging problem? Ito kasi yung galing dito, sa papunta sa pressure switch, which is yung water level sensor. So, nagbabato ng tubig yan pataas, na nade-detect ng water sensor yung pressure. And yun na magde-determine kung mag-spin na siya for wash, or mag-drain na siya. Okay? So, nangyari, since tumigas na tong old hose niya, eto, tumigas na siya, anong nangyari ngayon, habang nagbabibrate siya, pag nag-spin, nahuhugot na siya dito. Nag-break na siya actually, yung sa stock na hose niya. So, from there, pinalitan ko siya, and then, we'll try it out. Okay, we're back. So, naisara na natin. Na-seal na natin yung likod din. So, ang main purpose kasi natin dito is para makatipid. Kasi minsan, pag magpapacheck tayo, syempre, para madalian gumawa, ang ginagawa ng mga mechanic minsan or repair personnel, pinapalitan na kagad yung sensor. Mas mahal yun. Ito, pinalitan ko yung hose lang, which is around 30 pesos. 15 per ruler, 12 inches. So, 24 inches yun. Kaya dalawang ruler, kaya 30 pesos. So, imagine the savings. So, onting lakasan ng loob, onting kaalaman sa paggamit ng screwdriver, onting panalangin, alright? And then, onting tiyaga, onting budget lang din. Magagawa na natin to. So, try natin siya ngayon, okay? So, tapos na ako kasi kanina sa wash level. Ayan, oh, may damit na nandyan. So, i-rinse ko na lang siya. So, patayin natin yung wash. Rinse natin. Twice. Spin. Max. Last night, ayaw na niyang magdire-diretso. So, yan siya. Water level. Let's set it at 47. Okay? And, oop! Ang gripo. Naka-on na. And, let's start. Kagabi, hindi na siya bumababa ng 46 minutes kasi yung pag-fill niya ng tubig, ayaw. Pero ngayon, let's try it out. Ayan. So, initial niyang ginagawa is, syempre, mag-drain ng excess water. So, we'll be back in a few minutes kasi ang tagal pa niyan. 53 minutes. Okay? Babalik ako sa time na nag-error na siya, which is 46. I'll put you on hold for one moment. Alright, we're back. So, huminto na siya from the spin process. 50 minutes na siya, as shown. Okay? And then, ngayon, mag-start na siya mag-fill ng water for the rinse process. And then, ang aabangan natin nito is kung mag-overflow pa siya,
if maayos na siya because of the replacement hose, ang mangyayari niyan, with the right water level, magsimula na siyang mag-rinse. So, ibig sabihin, mag-agitate na yung water, iikot-ikot na siya. Unlike pag hindi maayos yung kabitong hose or yung water sensor, ang mangyayari, nag-fill lang siya ng tubig na hindi siya umiikot. So, ngayon, hintayin lang natin siya mag-fill up ng tubig. Which is, ayan na, nag-fill na siya ng tubig. Right? Hintayin lang natin siya mapuno. We'll be back in 3 minutes kasi sa 46 siya kagabi nag-e-error. Alright, 46. Okay, yan. And malapit niya na ma-reach yung water level na pinrest natin kanina, which is 50 liters. At nagkaroon siya ng magandang sign. Umiikot na siya ng umiikot at namatay na yung tubig. Alright? Meaning to say, nag-work yung ginawa nating pagpalit ng hose. Because last night, and kanina, hindi nangyayari na to. As in, nag-overfill lang siya ng tubig. Pero ngayon, na-detect niya na yung water level. Nag-stop yung pag-fill ng tubig. And nag-start na siyang mag-rinse. Alright! So, that's it. So, again, that's an easy fix para sa water sensor problems. Ayan, para makita nyo. Ayan, nag-rinse siya. Pwede siya i-angat. Ayan. Tapos, yun na nga. Hindi na siya nag-fill ng tubig. Last night and kanina talaga nag-overfill siya. As in, nandyan na siya sa almost sa lid na siya nung ano, nung tub. So, for 30 pesos, magagawa mo ng washing machine mo without calling the customer service support or mekaniko ng washing machine. And that's it for today for the first episode ng Mojaco.